Yo, kamusta kayo mga friends ko malulupit? Today is Saturday, December 14. At ako'y may special na pupuntahan. Birthday ng girlfriend ko kahapon. Kaya magde-date kami ngayon kasi may pasok ako kahapon. Nagpunta kaming office at Christmas party namin. So, ngayon kami makakapag-date. Pipick upin ko lang yung regalo kong flowers dito sa flower shop dito sa Kalaka. Tapos pupunta kami, babudadiretso na ako sa kanila para kami ay magsisimba. Pero of course, dadalhin ko muna yung bouquet of flowers sa Stilts. Kasi sa Stilts kami magde-date. Kasi may pasurpresa ako dun sa kanya. Eh, sorpresa! Napaka-sweet. Napaka-sweet it naman. So yun, samahan nyo kami. I-vlog ko na rin yung mga kaganapan dun sa Stilts para kasama kayo sa journey. First time ko makakapasok sa Stilts as a customer, or yun nga, as guest. Guest nga pala ang term sa mga customer ng resort. Yun, first time kong makakapasok dun as guest. Kasi dati nung pumasok ako dun, sinusundo-sundo ko lang naman siya. Kasi dati siya dun nagwo-work. Tapos ngayon, guest na kami. Ang saya, di ba? Tapos nung nagkakilala kami is doon siya nagwo-work, kaya malapit sa puso ba, kumbaga. So today she is 28 years old na. Yay! Gusto ko sana is maging special na araw to para sa kanya. And hopefully maibigay ko ng maayos ang araw na ito sa kanya, na yun nga, ng maganda at masaya, 'di ba? So ayan mga friends, andito na tayo sa may Bulaklakan. Pipick upin na natin ang aking flowers. Pipick up po ako ng bulaklak. Ano yun? Pipick up po akong bulaklak. Pipick up po. Pipick up. Pipick up. Paano pipick up tayo? Bukay ride? Apo. Ano bukay ride? Apo. May balance pa po akong 500. May balance. Tayo, ko lang ako ng Sige po, wait lang po. Ang laki pala. Ang laki po pala. Magkano ba? Pa, Magkano pwede mo? 1K po. Ay, malaki. Kasya po kaya sa eco bag. Alam mo kukunin mamaya hapon. Saan talaga? Magkano yun? Layo ka. Wow! Ako. Lumbang kasada pa. Laki guys. Piling ko masisira eh. Ayusin na lang ulit to. Saan dala dyan? Sa Kalatagan pa po are. Okay lang naman po siguro, no? Ano, pang girlfriend o pang asawa? Pang girlfriend po. Teka, dapat naka-plastic bago mo ilagay dyan eh. Hindi ka na gusto? Yung ilalim lang naman po. Ay, ayusin mo na lang. Ano ko na lang po. Ay, pagka naka-plastic baka maluto. Oo nga po eh. Saan pa sa Kalatagan? Sa Tanagan pa po. Ako sa Naga, layo. Thank you po. Paa po. Kaganda nga po eh. Thank you po. Let's go. Ito na ang flowers natin. Napakaganda. Hanip na yan. Oh my gosh. I'm so happy. I'm sure magiging masaya din siya sa aking regalo. Lover boy. Lover boy. Yes sir. Lover boy. Laki oh. Ganda oh. Saya nito. Sana hindi niya ako makita pagdaan doon. Malakas nga pala ang hangin ngayon. Diyan ka muna. Kailangan hindi ka maapektuhan. Hindi naman tayo masyado magmamadali. Chill lang tayo. Basta mabilis tayo makarating. Tapos maayos tong ating bulaklak. Para hindi tayo ma-minus points. Yun ang white mga friends.
Ang sarap sa ganitong pakiramdam na may inaalagaan kang tao, parang ganun, inaalagaan or somewhat pinapasayang tao na kahit papano may naibibigay ka sa kanyang saya, ganun. Kahit minsan nag-aaway kayo, kahit minsan hindi kayo nagkakasundo, ang sarap sa pakiramdam nung kapag ka may time na ganito, kahit walang okasyon, basta bibigyan mo siya ng konting regalo, ganyan, and time, parang ganun. Sarap sa pakiramdam. Ang iba kasi tinatawag nila na under, ganyan, na parang uunawain mo yung isang tao, eh doon naman siya magiging masaya. Ang iba tinatawag nila under, short for understanding. Kaya nagiging under. Ang iba naman, ang under, ang pagiging under is sinasabi nila negative, kasi parang pinapasunod ka ng asawa mo o girlfriend mo, di ba? Pero para sa akin, napakasaya ng ganito, kasi at the end of the day, papahalagahan niya rin naman yung mga ginagawa mo na yan. Yun yung kapalit, or yun yung parang pinakasukli, kumbaga. Ilang taon ko na tong ginagawa at ang masarap sa pakiramdam, hindi ako napapagod gawin tong ganitong bagay. Yung mga normal days nga, mahalaga na sa kanya. What more pa yung mga ganitong special occasion sa kanyang buhay, birthday, Pasko, bagong taon. So dapat bibigyan mo talaga siya ng attention, bibigyan mo siya ng extra care, ganyan. So minsan naman kasi kahit normal day, merong extra care akong binibigay sa kanya, ganyan. Minsan nga lang nakakalimutan ko na ibigay, pero syempre babawi tayo. Kailangan natin bumawi sa mga konting pagkukulang natin. Kahit konting pagkukulang lang, kailangan natin bumawi para yung mga negative na bagay sa relasyon natin, ganyan, kumbaga masuklian mo ng saya. Kaya palagi ko tong ginagawa sa kanya, kasi hindi naman maiiwasan sa isang relasyon na may hindi kayo pagkakaintindihan. Hindi mawawala yun, lagi yung nandyan. Lalo pat ano kayo, parehas kayong career driven person, parang ganun, mataas ang ambisyon sa buhay, parang mga ganun ba. Hindi maiiwasan yung mga ganyang misunderstanding. Ang mahalaga, ang maganda naman dito kapag ganyan at hindi kayo nagkakaintindihan, mas pinapatatag kayo. Huwag lang kayo maghihiwalay dahil hindi lang kayo nagkakaintindihan. Although minsan naman kapag may mga taon or magkarelasyon na naghihiwalay dahil hindi nagkakaintindihan, minsan naman nagkakabalikan naman sila, pero hindi lahat. So yung mga ganyang bagay nakakapagpatatag sa isang relasyon, kung paano nyo i-handle yung mga sunod na ganyan na ganap sa buhay nyo, parang ganun. Kaya ito, I'm here to do this. Pahalagahan natin ang mga babae as a male or as a guy or as a man. Be man enough, guys. Pahalagahan natin ang puso ng babae. Bakit ako nagle-lecture dito? Makikipag-date lang naman ako. Ano nangyari? Nagawa mo. Sa'yo na yun. Alam nyo na yun, mga friends. Kung may mga girlfriend kayo, alam nyo na yun. Pero kung wala pa kayong girlfriend or wala pa kayong asawa, this is the time na para mapag-isipan yung mga ganyang bagay. Huwag kayo mapapanghinaan ng loob na baka wala na kayong magkagusto sa inyo, ganyan. Huwag nyo isipin yun. Basta try your best lagi. I-try nyo lang ng i-try. Balang araw may mararating din yung pagtatry nyo. Hindi lang sa ngayon, pero darating din yung time. Huwag kayo mag-alala. May nakatakdang panahon para sa ating lahat. May mga nauuna, pero may mga nahuhuli. Pero lahat tayo magtatagumpay sa mga ganyang bagay. Pero sabi ko nga, yung iba mas pinipili nila na wag na lang sa ngayon, kasi sobrang hirap kasi ng buhay natin talaga ngayon. Pero at the end of the day, hanggat na itataguyod mo ang sarili mo at napapagsabay mo na napapasaya mo yung isang tao, go lang. Bakit? Wala namang makakapigil sa inyo kung gusto nyo talaga yung isa't isa, di ba? Ang gaan tumakbo ng motor ko ngayon. Sarap. Nasa Balaya na agad ako. Chill ride lang. Galing. Wala pang 15 minutes. Buti na lang magandang panahon ngayon. Pinagbigyan ulit tayo ni Papa Jesus or ni Lord God Almighty. Sana all may traffic light na. Ang galing. Pero hindi pa siya pinapagan na.
lamig dito. Ang sarap talaga dito dumaan. Ang lamig. Palibasa, konti pa yung bahay. Isang lalaki ng puno doon. Nakakatawa lang din, no? Ang bilis ng panahon, di mo na lang din mamamalaya na ang tagal nyo ng dalawa nagsasama. Kasi kami, nag-umpisa kami sa ano lang sa Quiz Planet. Alam nyo ba yun mga friends? Ano siya dati, yung parang sumikat siyang laro sa Messenger. Dati noon nakakapaglaro pa ng online sa Messenger. Nagtambay lang kami ng tropa ko sa kanilang bahay kasi wala kaming klase. Ano pa ako noon, estudyante pa ako noon. Estudyante ako ng IT ganun. So nagtambay ako sa bahay ng kaklase ko, wala kaming klase. Tapos nagtry ako maglaro kasi may nilalaro sila, Quiz Planet, di ba? Yun yung story. Kukwento ko sa inyo kung paano kami nagkakilala. Yun. Yun nga, naglaro ako. Tapos wala na ako makalaro kasi yung mga kalaro ko lagi parang minsan nag-offline na ganyan. Tapos yung iba pag natatalo ayaw na ganun. Suko agad. So may nakita ko siya sa leaderboard ko. Number 1 siya sa akin leaderboard. Siya yung pinakamataas na score sa akin leaderboard. Hinamon ko, let's play. Pinindot ko let's play. Tapos, ayan nga, naglaro kami isang beses. Hindi ko alam kung ano siya, kung wala siyang pasok o lunch break niya, o baka pwede naman sila mag-phone habang nag-work, ganyan. Kasi siya may work na nun. Yun, naglaro kami. Nakailang rounds kami ng nananalo ako, nananalo siya. Parang ano lang kami, same lang kami ng level of knowledge. Kasi nga, Quiz Planet yun. Madaming mga parang ano bang tawag doon, mga mga quiz nga na trivia about science, kung ano-ano, politics, mga ganyan. So yun, nagkalaro kami for ilang hours. Tapos ako naman, pag uwi ko, yun, niyayaya ko pa rin siya maglaro. Nagkakalaro-laro nga kami. Halos 1 week yata kami naglalaro ng Quiz Planet na yun. Tapos parang wala, natutuwa lang ako kasi matalino siya Minsan natatalo ko siya. Tapos madalas natatalo ko siya. Tapos minsan natatalo niya ako, ganun. Matalino. Nananalo siya sa akin. Wala, natuwa lang ako. Nag-chat ako ng galing. Parang ano lang siya, yung parang taunt ba kumbaga. Yung parang pinuri ko lang siya kasi nga natatalo niya ako. Nagalingan ako Sabi ko galing. Tapos naka-smiley face pa. Yung pa-cute na smile, yung may blush, kumbaga yun. Tapos hindi siya nagre-reply. Hindi niya ako nare-replyan. Tapos niyakag ko ulit siya maglaro. Yun, naglaro ulit kami for ilang days ulit. Tapos chinat ko ulit ng ang galing. Tapos nag-reply siya ng smiley. Tapos parang nga ba sabi niya, basta nag-smiley siya nun yun, parang doon nabuo yung aming connection, ganun. Tapos nag-chat kami ng tuloy-tuloy for ilang days. Tapos yun, maka-isang month nagkita kami sa kanila kasama yung mama at kapatid niya. Nagsimba kami, ganyan. Tapos yun, dire-diretso ng ganun. Tapos ngayon, mag 5 years na kami sa February. Diba? Ang saya. Ganoon kasimple yung mga makamimit mo talaga yung mga tao sa mga random situations ng buhay mo. Tapos biglang siya na pala yung magpapabago ng buhay mo, diba? Kakatawa isipin. Maaalala mo talaga lagi yung pinakaunang kung saan kayo nagsimula Basta may mga ganitong event, maaalala mo kung saan kayo nagsimula. At nung mga panahon na yon, dyan siya nagtatrabaho sa Stilts. Diyan pa siya nagtatrabaho sa Stilts noon. Kaya kakatuwa rin isipin na diyan kami nag-umpisa yung love story namin. Touchdown, Municipality of Calatagan. Isa rin sa pinakamahalagang bagay na natutunan ko sa mga ganitong sitwasyon, sa mga ganitong relationship, is alamin mo lagi yung purpose mo sa pagpasok mo sa buhay ng isang tao. Hindi yung parang na-meet ko siya in random situation, ganyan, feeling ko magkakatuluyan kami.
alamin mo rin yung magiging purpose mo, kung bakit mo siya na-meet, kung papasayahin mo ba siya, kung aalagaan mo ba siya. Pero kung yung pinaka purpose mo is to makipaglaro lang, ganyan, wag mo na lang abalaan yung tao. Pakiusap. Mahirap kasi yung mga ganong sitwasyon na andun ka sa point ng buhay mo na parang nakikipaglaro ka pa lang, tapos manggagambala ka ng ibang tao na nananahimik, tapos bibigyan mo siya ng permanent trauma, diba? Mahirap yung ganun. Hindi naman ako perfecto na karelasyon, ganyan, or tao pagdating sa mga ganitong relationship. May mga ano din naman ako, may mga pinagdadaanan din naman ako na hindi maganda, ganyan, or may mga red flags din naman ako. Terms ng mga generations ngayon, red flags. O hindi naman ganun kaganda ugali ko. May mga nasasabi rin naman ako masama minsan sa kanya, parang mga ganun ba. Pero the end of the day, kailangan kong bumawi, kailangan kong tabunan yung mga ganung moment ng relationship namin sa mga ganitong paraan, 'di ba? Hindi naman siya totally gaslighting eh. Basta may time ka para sa kanya, para bumawi sa mga bagay na hindi nyo napagkasunduan, at na may mga nasabi ka sa kanya hindi magagandang bagay. So yeah, it's all about give and take situation. Ganda ng ulap po. Grabe. Isang galing mo, binigyan niya ako ng shade. Hindi sumilip si Haring Araw habang ako nagbabiyahe. Siguro may mga mangilan-ngilan din naman na nanonood dito na may mga hindi successful na past, tsaka yung mga babagong bumubuo ng memories, parang mga ganun ba. Yung mga babagong bumubuo ng relationship, yung mga babagong bumubuo ng commitment, mga ganyan. Masabi ko lang sa inyo, hindi madali ang ganitong scenario, pero sobrang saya. Ang daming masasayang moments ng mga ganitong part ng buhay natin, lalo na pag-usapang relationship. Kaso yung iba nga lang, hindi sila pinagtatagpo sa tamang panahon, kaya madalas nasasaktan, ganyan. Pero at the end of the day, maraming masayang memories ang pagpasok sa isang relationship. Ang ano mo lang talaga dyan, ang isa-sacrifice mo lang talaga dyan sa pagpasok sa relationship, lalo na kung isa kang slave of freedom na tao, is mawawalan ka talaga ng freedom. Hindi naman siya bad thing na minsan naman may mga jowa naman or mga partner naman na understanding na pag kailangan mo pumunta sa ganito, pupunta sa ganito. Pero may mga iba rin naman na hindi ka pinapayagan, parang mga ganon. And intindihin mo na lang din, kasi kung mahal mo naman talaga yung tao, bakit mo pa kailangan ng iba, 'di ba? Although hindi naman natin kailangan mabuhay ng tayo lang talagang dalawa, kailangan rin naman natin ng mga kaibigan. Pero kapag yung tao na yun is nag-request sa'yo, pagbigyan mo na. Wag lang yung hindi ka talaga niya pagbibigyan ng kahit isang beses man lang. Grabe naman yun, unfair na yun, unfair. Basta mahalaga, panatilihin nyo lang yung saya, tsaka yung mga ganitong bagay na mahalaga, parang ganun, para mas mapatibay pa yung relasyon nyo. Kasi ang relasyon naman hindi laging masaya yan, hindi laging kilig, hindi laging sweetie, parang ganyan. Minsan may argument, minsan may debate kayong dalawa. Tsaka minsan may factor din yung yung paligid, yung mga taong nakapaligid sa inyo. Kaya lagi nyo dapat i-conquer yung mga ganung bagay. Tama naman iba, sus, babago-bago ka pa lang naman nagre-relasyon, ganyan ang mga sinasabi mo. Okay lang, kami nga 10 years, 11 years na kami, o diba? Yung iba nga 11 years naghihiwalay. Sila yon. Sila yon, hindi kami sila. Yan lang naman yung kailangan mong isipin eh. Pag nakakita kayo na may mga naggaganto, may naggaganyan, ayun si kumabit kay sila yon, hindi naman ako sila, diba? Every person is unique in their own way. Yun lang yun. Kaya kung makakakita kayo ng mga ganong tao, huwag nyo na itadama yung iba. Kasi ang tao, hindi naman pare-pareho yan. Iba-iba yan. Mga babae, iba-iba din yan. Iba-iba yan ng desire, iba-iba yan ng gusto, iba-iba ng standards. Kaya pumili ka ng taong babagay sa standard mo.
Pumili ka ng taong babagay sa hilig mo. Pumili ka ng taong magkakasundo kayo despite of everything na ninyo mapapagtalunan. Hindi naman masamang mamili eh. Ang masama ay pag pinili mo yung isa, tapos pipili ka ulit ng bago. Yun yung masama, 'di ba? Sana'y nasa loob siya ng bahay para hindi niya makitang ako'y dadaan. Pagpunta ko ng Stealth, mayayari tayo, mawawala ang ating elements of surprise. Kailangan makarating ako ng Stealth na bago mag alas 8. Hanip na yan. Nasaan na kaya si Kathleen? Yung mga friends, balitaan ko na lang kayo pag ako'y nakarating na sa may Stealth para yun lang. Kasi kakontakin ko pa si Kathleen eh. Gawa nung sasama siya sa akin papuntang Stealth. Wait lang mga friends. So yun mga friends, nag-ano na ako yung pa-reserve. Binisita ko yung pa-reserve ko. Kinakabahan ako. Tapos punta na lang ako sa kanila para sunduin siya. At sisimba kami bago kami pumunta dito. Wow! Napakaganda, harap ka nga din eh. Wow! Napakaganda nun yan. Wow! Napakaganda ng outfit of the day. Wow! Hey, angat! Let's go. Mag-sunscreen tayo. Pupunta tayo beach. Haba nga naman. No, hindi ka maliligaw. Pero Tagaan Beach. Medyo lang. Doon maganda naman din. Ew! Wow! Powder. Powder road. May maot. Oh, here na. Dito na kami sa Stealth. Was the first time in the history of mankind nakapasok ako sa Stealth as a guest. Hindi na taga-sundo. So yun mga friends, dito na kami sa Stealth. Stealth. Masaya ka? Hindi pa nakain. Hindi pa nakakain. Morning po. Morning po. Yan lang po. May fountain. Diba? Hello my friend, hello. Walkers kami din yan. Oo, TD yan. Ganda niyan. Ika, dito tayo. Meron akong hinanda para sa'yo. Ano? Meron akong hinanda para sa'yo. Ano? Pagkain? Oo. Pagkain na food. Wow, ayan. Ganda mga friends oh. Gusto ko picturean kita dito. Mamaya. Kakain muna tayo. Kain muna tayo? Ay, hindi tayo punta front desk. Dito nga tayo. May hinanda nga ako para sa'yo. Oo, baka naman. I prepared something for you. Meron na. Akong bahala sa'yo. Where? Alam mo ba dito? Hindi yun. Ano yun? Iba yun. Ito ang hinanda ko para Oh sa'yo. my gosh! Wow! Yan? Oo. Oo. Tayo dyan? Oo, dyan tayo. Yan o. Wow! Yan naman na yan. Sabi pa naman natin, walk-in. Sakay ko sa'yo. Oo. Wow! Pagdagan po siya. Dito ka. Sa kabila ka. Wow!
Happy yard. Yes. Ay, flowers pa. Of course. Naka doon. Wow! Happy birthday. Hey! Saan mo ito binili? Dala mo pa ito mula sa inyo? Oo. Kaya ka ba matagal? Oo. Paano ka nag-book ng garne? Oo, baka naman! Wow! Oo, baka naman! Hanap! Tapos walk-in po kami. Kaya nga yung build. Na, may garne? Ha? Na may setup? Hindi. Tinignan ko lang yung setup. Wow! Kaya tatawa-tawa rin yung guard kanina. Ah, Yung isa, yung sino doon? kinuha na nga niya agad yung guestbook eh. May bubong ba doon? Saan? Doon. Yun sa ano, platform na yan. Wala yung bubong. Open lang. So malad na tayo para maligo. Sarado to eh. Ang dadaanan na natin ito. Sa initan. Gusto mo dito tayo duman sa taas? O dyan. Dito na, sa beach. Ito ko saan. So yung mga friends, punta muna kami dun sa part na yon, yung sa may platform. Ay, may grupo oh. May grupo. May nakasetup na upuan eh. Baka yung sinasabi nila. Hindi yan. Yan kasi ano, para sa mga company outing or big events. Kaya pa maglakad? Ang init para dito. Ito accommodation na to eh. Yan, light. Ito play to. Magandang pwesto kasi to eh. Malapit sa resto. Tapos beachfront. Good for 6. Kaya siya do not disturb kasi may turtle. Butas Baka yun. mainit dun eh. Bakit? Wala eh, mainitan ka. Saan ba tayo pupunta? Doon sana. Ay, hindi pa yan ang Destiny. Harmony pa rin to. Ay saan tayo? Destiny nga, hanggang dulo. Ayaw mo ba? Pwede naman. Sabi mo maglalakad tayo, pagod ka na. Hindi. Anong hindi? Akala ko may bubong kasi doon. Bakit? Wala lang, tatambay sana tayo doon. Hindi, butas yun. Wala ring upuan doon, pero pwede tayong pumunta doon. Ang sarap dito maglakad. Kumusta? Pagod ka na? Hindi. Pagod ka na daw. Dito naman yung events, activities. Ano mga activities dito? Snorkeling, kayaking, banana boats, kahit na ano. Kaya nga eh. Ito daytour na to. Ayun sinasabi ko sa yung cozy nooks. Alin? Ay, yung mga upo ang kahoy na yan. Yun. Ay di sana natin tayo papaset up eh. Ba't hindi? Ayun o doon. Saan? Yun sa platform na yun. Dito. Infinity. Doon ang office. Ito, full lang dito eh. Maganda rin dito. Yan o. Infinity. Dito ngayon. Ay, nawala na yung water lily. Dinin muna tayo. Isa-isa muna. Hagdan? May hagdan nga doon. Mainit nga lang kung ikay naiinitan. Dyan muna tayo. Saan? Dyan tayo magpipicture. Dito? Mainit kasi. Beach ka ng Aray ko. beach eh. Dahan-dahan ha. Yun o, stills. Ayan o. Ganda din background. Ayan, ganda. Doon tayo magpipicture. Wala tayong cup. Okay lang Hot. yan. Parang basa ang lupa. Diba? Sakto lang. Set up ko ang pang picture natin. Kasama sa vlog.
Bye!